di ba? Ang saya-saya dito sa Baguio. Again, welcome sa Langdanya 2019. Sa mga bisita natin, sa mga taga-Baguio, taga-Benguet, sa buong Kaigurutan at sa buong Pilipinas, magandang araw po sa inyong lahat. Nakapagod, hingal na hingal ako kasi nag-perform ako ng isang sayaw. Ang problema, sa bigat itong high pin na to, pinalik ko dito sa liig ko. Ayan o, ang sakit, nasasaktan na ako. Wala naman katapusan to pagsasayaw na to. But anyway, so, sana po nag-enjoy po kayo dito sa Baguio. At sana po ay uuwi kayo na may dalang mga memories, diba? From Baguio City sa Summer Capital of the Philippines. Diba? Ganun yun. Huwag kalimutan, ha? Huwag kalimutan mag-uwi ng nasabit dun sa ano ko. Dun sa buhok ko. Huwag kalimutan mag-uwi ng sayote. Mura lang sayote dito sa Baguio. Ayan. Mura lang yung sayote sa Baguio. Pero, ulamin nyo, mga ulamin nyo. Huwag nyo ilagay dyan sa dibdib nyo. Huwag yan, ha? Pag-uli kayo, huwag ilagay sa dibdib nyo. Ano yan? Ulamin nyo. Ayan. Masarap sayote, walang cholesterol. Ayan. Yun yung ano, sa mga gusto mag-diet, pwede kayo sa sayote. Ayun. So, ano pa masasabi ko na iba? Yun lang. Diba? So, sana, apart from yung mga napanood nyo, sana, napasaya ko din kayo. Ito po ulit, si Doña Pidan, ang reyna ng mga sayote. Ayun. Kayo po ang reyna ng sayote. Dahil sa malapit ang Valentine's ito, o diba? Araw ng mga puso, diba? Ayan, isampal ko sa'yo, diba? Anyway, thanks for watching. Don't forget na mag-share, diba? Parang dating nasabi yan, sharing is caring. So, share, like, and subscribe. Meron dito tayong YouTube channel, diba? Yung Lakay Tugoy. T-O-G-O-Y. So, please just pindutin lang yung subscribe, diba? Para masilbi naman yung ano, yung sakit na dinadanas ko sa mga props na to, diba? Buwis buhay performance. Ayan, ito yung ano, bulaklak. Yung bulaklak na to, paborito ng mother ko. Hello sa mother ko. Sana maganda ka pa rin. Diba? Magandang mother ko. Sa kanya ako nagmana. Diba? Sana hindi siya mahanapan nung ano, nung Bombay. Na naniningil. Joke. Kung tatawa lang, kung tatawa.